Okay, so good evening po taong bayan at ngayon po pag-usapan natin yung most recent negotiations between PBBM and President Trump of the United States of America tungkol po sa mga tariff rates po between the Philippines and USA. Okay, so interesting po to kasi nagkaroon po ng 1% deduction from 20% na pababa po ni PBBM ng 19% yung tariff imposed sa atin by USA. So for today po I will be explaining the legal side of things and magbibigay din po ako ng mga personal point of view ko. So meron po tayong konting maritesan din po sa dulo ng video na to. So kung mag-enjoy po kayo sa video na to, sana po wag nyo kalimutan i-like yung video mismo and hopefully po makasubscribe din kayo sa YouTube channel ko. So unang-una po, yung pinaka-basic talaga dito is tingnan or explain ko po muna sa inyo kung ano ba yung authority ni PBBM to negotiate on behalf of the Philippines sa mga foreign bodies and other heads of state po ng mga ibang bansa. Okay? So ito pong kapangyarihan ni PBBM to negotiate with other heads of state is a constitutionally given power po to the office of the President because the President po represents us, the Filipino people, the taong bayan po in international affairs or international matters. So again, this is a constitutionally vested power po kay PBBM as the President of the Philippines. Okay, take note po it is given to the office of the President at hindi po dun sa tao mismo na nakaupo sa opisina. Pero mamaya ko na i-explain bakit ko yan nabanggit. Okay? And then yung pangalawang aspect naman po sa ganito sa mga international affairs, meron din pong function dyan, although in a limited sense only, yung Senate of the Philippines, yung Congress po natin. Okay? So when it involves international treaties or international agreement, kailangan po yan ng concurrence of the Senate. Meaning, papagbotohan po ng Senate para mag-take into effect po yung treaty sa bansa natin. Okay? So ito pong pinasok ni PBBM with President Trump dito is ano po yan, hindi na po to siya bago, di ba? Kasi kahit naman po wala tong negotiations na nangyari, meron naman po talagang tariffs already imposed sa Philippines and sa USA, di ba? Therefore, it is not something new. So ito pong action ni PBBM dito is what we call an executive agreement lang between heads of state. Okay, so pag executive agreement lang po siya, hindi po yan kailangan ng concurrence ng Senate. So ito pong 1% na nakuha ni PBBM na mapapaba niya ng 1%, hindi po yan kailangan na pagbotohan ng Senate para mag-take into effect siya. Because again, this is in the nature only of an executive agreement. Therefore, it no longer needs Senate concurrence. Okay, so hopefully klaro yan. So yung negotiation po, basically, you are negotiating with your kausap or yung possible or potential contracting party mo. And in negotiation po, yung pinaka-essence po niyan is dapat you are dealing on equal footing. Dapat ganun po yan. Hindi lamang yung isang partido dun sa kausap niya. Otherwise, pag ganun, wala na pong negotiation dun. But rather, that is now what we call an imposition na lang po of mga demands or yung kagustuhan ng isang partido. Okay, so yan po yung spirit and essence of negotiation. And yung isa pa pong kailangan natin tandaan in negotiation, hindi mo rin siya ini-insist na ikaw lang yung tama at yung kausap nyo rin po, hindi rin dapat niya ini-insist na siya yung tama, yung position niya, di ba? Ang point po dito is maghahanap kayo dapat ng middle ground para ma-solve ninyo yung issues nyo as parties, di ba? So again, hindi po dapat ipamukha mo or insist mo na ikaw yung tama at hindi rin dapat ganun po yung contracting party nyo. Kasi kung i-insist mo lang po na ikaw yung tama at mali siya, pag ganyan, again, that is no longer negotiation but an imposition na po dun sa kausap ninyo. So kung ganyan na po yung situation nyo sa kausap ninyo, dapat po pumunta na kayo sa korte or sa barangay ba para at least meron na pong third party na mag-mediate or maging judge po between dun sa mga issues ninyong dalawa. Okay? So hopefully klaro po yan. So basahin po natin yung summary. 19% versus 0% tariffs is definitely not the most fair deal between decades-old friends or allies like the US and PH. So I absolutely agree po dito sa statement ni Senator Ping Lacson. So ito pong 0%, yung USA kasi wala na siyang tariffs. Hindi tayo nag-impose na po ng tariff sa mga i-import ng USA sa bansa natin. Pero tayo po pag nag-export dun sa USA, meron tayong 19%. Kaya ito nasabi ni Senator Ping Lacson. Pero anyway, yung next sentence po na sinabi ni Senator Ping, that proposal is the worst insult that a host can throw at his guest. Maybe it is time for us to look for other trade partners. Okay, so galit na galit po si Senator Ping Lacson. So ito po I absolutely agree kasi kung isipin po ninyo, yung Philippines po was a former colony, di ba, ng USA. Binili po tayo ng USA from Spain nung hindi na makontrol po yun ng Spain yung revolution, yung army po nila Andres Bonifacio before, di ba? So kung makita nyo, ganun na po katagal
matagal talaga yung dealings natin. And then nung 1935, doon lang po tayo inallow ng USA na magkaroon ng sarili nating constitution. Pero anyway, hindi na po tayo mag-history lesson. Ang main point ko lang po dito, matagal na po talagang ka-deal ng Pilipinas yung USA. Pero kung titingnan po ninyo, despite the decades-old friends or allies, is walang special treatment po na binigay yung USA sa atin. Tapos lalo na po kung titingnan natin na sa Philippines, meron din po yung mga EDCA sites, diba? Yung EDCA sites, in a sense, kung ako po tatanungin ninyo, that is a military base basically ng United States of America. Kasi dyan po naka-assign yung mga sundalo nila and they have their equipment there. Pero despite that, putting us at risk, na nandito po yung military and military equipment ng USA sa atin, the way they treated us po is similar lang sa mga other countries dito po sa area or sa region po natin sa mundo. So mamaya ipapakita ko rin sa inyo yung isa-isa na mga po ng ibang bansa para mas ma-compare ninyo. More or less po kasi siguro na feel ni President Trump na talagang nangangailangan yung bansa natin currently via the administration ni PBBM. Nangangailangan talaga nung services or may mga ilang bagay na kailangan nga ng government ni PBBM from USA, di ba? And usually po kasi in negotiation, pag ganyan, pag na-feel po ng contracting party mo na mas nangangailangan ka, of course, mas magiging firm yun siya. Tapos ang mangyari po niyan ngayon, ma-defeat na yung spirit of negotiation, di ba? So more or less po, magkakaroon na ng mga imposition, ng mga certain bagay-bagay. And kung ako po tatanungin ninyo, sa tingin ko, yung 1% na yan was more or less imposed na po yan ni President Trump kay PBBM. Kasi kung ikaw po yung presidente, I'm sure hindi ka naman papayag na 1% lang yung bababa, di ba? From 20%. So tatandaan po ninyo, yung 1% dito is only 5% po from 20%. Kung makita nga po natin sa mga tindahan, yung pinaka-common na amount or figures pag nagkaka-sale is more or less 10% starting rate niya, di ba? 10-20%. Pero dito ang nakuha po nating discount is only 5%. So medyo lugi po talaga tayo dyan considering the relationship ng Philippines with the USA and considering the advantages po na nakukuha ng USA sa bansa natin. Okay? And idagdag ko na lang din po, di ba, paulit-ulit si President Trump, kung napanood niyo yung video, sinasabi niya tough negotiator si PBBM. Kung ako po tatanungin sa tingin ko doon, binobola na lang yun ni President Trump si PBBM para hindi na mag-insist na mapababa yung tariff rates. But again, this is just my personal opinion and personal observation na lang po. And again, kung ako po tatanungin, that is very embarrassing for us as a country. Kasi tatandaan po natin, when President Bongbong Marcos was there in the White House, he is representing the entire country po. He is dealing po as the Republic of the Philippines with the United States of America. Sana naman po, mas mas nakipagsikuhan pa siya ng konti. Kasi again, yung 1% is only 5% from 20%. In short, mababa po masyado kung ako tatanungin. Considering everything that is going on between Philippines and the USA, plus yung advantage po ng location ng bansa natin bilang sa mga military matters po ng USA. So regarding that po, just please let me know, mag-comment din po kayo kung ano yung thoughts ninyo, kung tingin ba ninyo nalugi tayo dito or patas lang ba to. So anyway, antayin ko po yung comments niyo, babasahin ko po yan eventually. Ngayon, ang tingnan naman po natin is yung ABC News naman. This is an article from ABC News. Meron po itong brief summary ng mga current interest rates already. Una po yung sa tariffs imposed ng US sa Japan na pababa po ng Japan to 15% from the proposed 25%. Diba? So that is a very big reduction, 10% decrease po. Tapos yung next naman po niyan, after meeting with Philippine President Ferdinand Marcos, Trump said the import tax on products from his country would be subject to a 19%, down just 1% from the earlier threat of a 20% tariff. Okay, so kung makita nyo, again, 1% po sa atin. Plus po pala dito sa atin, 0% yung tariff na ng USA sa pag sila po yung nag-import ng mga products nila sa atin dito. So doon pa lang po medyo unfair, di ba? May 19% sa atin, sa kanila 0%. Tapos ang dami nilang pakinabang sa atin, yung mga EDCA sites. But anyway, tuloy po tayo. So ang next po ngayon, Indonesia naman. So Indonesia also will face a 19% tariff down from the 32% rate. So kung makita po ninyo, sa Indonesia po, bumaba by 13% yung binaba. So 13% po is 40% ng 32%. So yung tariff rate po na inimpose ng USA sa Indonesia, napababa
po ng Indonesia by 40%. Yan lang po yung masasabi ko. Ito, binibigay ko or pinapakita ko po sa inyo yung calculator para at least alam nyo rin. Diba sa atin, 5% lang yung effective value ng decrease. Sa Indonesia, nasa 40% yung binaba ng tariffs nila from the original na 32% dapat. So kahit na po sabihin ninyo na 19% lang din naman sa Indonesia, same sa atin yung final figure. Pero yung binaba po ng Indonesia is from 32%. Diba? Again, that is a 40% decrease po. Sa atin, from 20 naging 19, 1%. That is just a 5% decrease. Tapos kung titingnan din ninyo yung Indonesia naman, ano ba ang meron yung Indonesia na wala tayo as a country, 'di ba? Tapos dito nga po sa bansa natin, meron pang military sites yung US government via the EDCA sites. Wala namang ganun sa Indonesia. So I think dapat mas naging ano na pa natin yun, naging bargaining chip pa natin yun na merong mga EDCA sites po yung military, yung US military sa atin. Tapos wala po dito yung sa Singapore, but I was able to read in another article na 10% po yung tariff na inimpose sa Singapore. So kung makita po ninyo, Singapore pinakamababa. So ang question ulit dyan, ano ba meron ang Singapore na wala tayo as a country? Of course, ang pwedeng counter-argument dyan, mas malakas yung economy, yung business matters ng Singapore compared sa Philippines. Therefore, maybe they have a stronger trade relation between USA and Singapore. So kung ganun pong status, that is the bargaining chip of Singapore with USA. Pero sa atin kasi, meron din naman tayong bargaining chip, merong mga EDCA sites in-install sa atin eh. So dapat sana mas na ano pa yun ba? Mas na-take advantage. So kung pansin po niyo, inuulit-ulit ko yung EDCA sites kasi kung ako po tatanungin, tingin ko yung EDCA sites po is a very good bargaining chip po sana natin as a country considering the location po natin versus dun sa China, which is another superpower po sa mundo na malapit po sa geographical location ng Philippines. So in conclusion, ang masasabi ko lang po talaga dito, ito nga yung, again, ito yung epekto pag nafe-feel po ng kakontrata ninyo or nung ka-negotiate ninyo na mas kailangan ninyo sila, mas nagkakaroon po sila ng braso para mag-impose sa mga certain conditions po sa inyo. And it is most likely for that reason po, kaya sa constitution natin nakalagay doon na dapat mag-pursue talaga tayo as a country ng independent foreign policy. Tapos dapat po yung main goal or yung main objective ng independent foreign policy na yon is the preservation of the national interest of the Republic, the territorial integrity po ng bansa natin, and our national sovereignty. Okay, so yan po yung pinaka-essence po dapat ng negotiation natin. Independent foreign policy, meaning wala po dapat tayong pinapaboran, lahat po dapat kaibigan natin. And as a matter of fact, diba, si Senator Ping na nga, diba, gusto niya na maghanap ng mga bagong trade partners kasi for him, na insulto po siguro talaga si Senator Ping Lacson dito sa 1%. Okay, so anyway, hopefully klaro po yung discussion natin. If you like more legal videos po, may isasuggest yan dito si YouTube algorithm sa gilid ng mukha ko. So panoorin nyo na lang po. And if you want to be notified kung may bago po tayong upload, subscribe lang po kayo sa YouTube channel ko. And until next time, see you all. Bye-bye!